Para, tagdigos. Digos ang tangay. Ito yung kanal. Kaso, muti danom na. Ito yan eh. Takaramuno Resort. Saan mo ito makadigos dito kung kwartata? Bahala, tangin ka. Simpit ka na yung may kukat tak eh. Kasano na ibaga? Ha? Kipadasin ta ha. Anak, tan? Sigaw tan. Ay, nakabkab pa iti singit ko. Uy, nasimpit ka na nga di may bagit tak eh. Kasi sa barang bak nagadugan tao-tao. Ay, di ba sumisirip ka ba nga? Baka tubo ka malang. Gusti sa mam, dala mapansin mo, takit din. At saka tao tamad lang ha. Dahan-dahan na. Nagulubo kayo na. Parang pay. Talaga Tres. Hey, kapay. Ha? Ukis si sabanang ba? Pinaglugnakan ng mga swimming pool ay. Kabayo ka, dalawang tig lang lang uyan. Nawakanin ng Tres, naliblibigay. May kapag di ka house. Ano, tuwitan na lang nagawit na pa eh. Sige, takit din. Mabalin na tatan. Sige ka. Nakakita si Renata, kasawahin daw siya. Manyatay. Porta ka mo. Ha? May baba daw? Yan, nata ka dun sa ano mo yan? Sumakis ni mo na eh. Okay. Nagdag sa tagay. Kapan ka sumakis? Oh, di sila. Lampasan niyo. Pwede makakit. Gudulin ng kwan. Apela ka nga. Gawin na. Tubay tonto pa eh. Breakskin ka na. Taray-taray na ninyo ha. Seahorse.
lumot! Magsak na bagak! Basta nga oh. Yahoo! May nato! Kung tibig ay naka. Malmas. Pwede ito eh, matitama kabutig. Lamoy seahorse. Lamoy seahorse. Lamoy seahorse. I love it. Kapabising. Tingnan ko sa akin. Mangga ko na yan, mangga. Dalatay ko mo. Ay! Yahoo! Nagalis ka. Game. Game, sabay-sabay. Okay. Magto. Ang sakay na. Ay, lapit. Oh. Oh. Ay, lapit. Okay. Oh! Ay, lapit. Lagi mo tagbabaday? Ito nga di ko alam ko ito seahorse. Sige man. Seahorse. Oh, langit din mo. Sure. Eh, angkat ka nun siya kasi... Bang, kaya? Kaya naman magdanumang. Sa kapter din eh. Sa kapter nga rin yan. Ay, di kaya? Makagat ka lang eh. Kasi lagpo ko siya eh. Pagdulit galing! Abanog. Oh, galing. Oh, Ganda! Gaya. Agsasabay tayo amin nag-hintay. Yes! Oh, yes! Yes!